Magandang buhay. Nandito po tayo sa Marsupial Park. Halina, tingnan natin ang Marsupial Park dito sa Tamworth region. Yan po. Yan po ang Marsupial Park. Ayan. Meron po siyang entrance. Sige po, pasok na po tayo. Yan po ang park mo. Makita nyo kung anong meron dito. Yan po. Fucking bounce. Magandang buhay to everyone. Nandito pa tayo sa Marsupial Park. Next ko lang po ipakita sa inyo ang Australian National Bird, which is the emu. Ayan po. Yan po ang emu nila. Emu bird. National bird ng Australia. Kumbaga sa yung sa Amerika po, ostrich. Ayan, Amerika o South Africa. Ayan po, ayan. Yan po yung emu. Yan po sila oh. Emu. Ayan po ang pangalan, emu. Ayan po sila. Emu, ayan po. Para may idea kayo. Ayan po, ang ganda. Yan, tutukan na po yan. Para makita nyo po ang emu. May fence po siya, silent fence. Para hindi sila makalabas. Yan po. Para po kitang-kita siya po. Emu bird. Yung dito po mga apat po yan. Yan po siya dito, dalawa. Yun. Ay, tatlo rito sa kabila yun, no? Sa malayo. Ito po yung ito up. Tatlo po. Emu bird. Yan. Is po makita niyo na po anong national bird. Australian national bird. Yan po. Emu. Okay, lakad-lakad na po kami. Yan po yung ito ang Marsupial Park dito sa Tamworth. Pasukan natin mamaya yan. May wallabies dito. Tingnan natin yung wallabies. Dito po yung wallabies. Punta natin.
wallabies. Tingnan po natin kung anong mga wallabies na sort of kangaroo po yun. Ay, malayo sila, yun o, wallabies. Ayun po yung anong wallabies, o yun o. Kaya lang medyo malayo po sila. Hindi po may large. Malayo. Ayun po siya, o. Malayo nga lang. Anong wallabies pa? Pwede pumasok ba? Hindi pwede ta. Hindi natin malapitan yung wallabies. Sayang, hindi na makita ng mga ating mga subscriber. Ito po, party po to ng Tamworth region. Ang Marsupial Park. Ito ang pinakapasyalan ng mga tao rito. Dati dito maraming kangaroo dito eh. Nakalagay rito. Ngayon walang kangaroo. Bird. Oh, mga bird dito. Tingnan nyo. May ibang klaseng bird. Ganda po yan. Wild feeding bird. Nandito pa kayo mga guinea pig. Ito po yung mga guinea pig. Ayan o. Ayan po sila. Ayan po yung guinea pig. Hindi lang makita. Masilaw. Nakaiga siya eh. Nakaiga po yung guinea pig. Hindi lang makita. Kasi fully fence po siya eh. Nakaisa, nakaiga. Ayun o. Sobrang liwanag nga lang. Hindi siya magano'ng kita. Ayan po siya. Ang guinea pig. Nagsasunbathing dahil malamig po. Natin kung may mga kangaroos dito. Ayun, may mga kangaroo. Malayo nga lang. Ayun po, mga kangaroo. Ayun. Hindi po gaano kita. Ay, nagtatalo lang po yung kangaroo. Ayun, oh. Malayo nga lang po. Sana makuha na natin malapit yung mga kangaroo. Ayun po.
Ayun, nagpo-post. Tingin ko kaya eh. Kangaroo. Dito po sa Marsupial Park. Ayan. Ito po ang alas pasyalan ng mga bata o dito sa Tamworth region. Ayan, kita ko lang po ang kangaroo dito sa Marsupial Park. Ayan, malayo nga lang po. Hindi ko gaanong kikita. May malapit din pala kangaroo. Ito, may palapit pala na kangaroo. Para makita nyo kung itsura ang kangaroo dito. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan po siya. Ayan yung kangaroo. Ayan. Ayan po. Ayan. Kangaroo. Ayan po. Alis kita niya po yung kangaroo. Ayan, medyo lang po. Kasi may cyclone fence. Ayan po yung isaw. Makain po. Ayan. Tapos nakita niya na po. Ayan. Ito po yung iba. Ito. Hindi sila nagpakamas, no? Wala, hindi sila nagmas. Tayo nagmamas tayo. Ano meron kaya dyan? Ano meron? Ano meron dyan? Bird? May bird dyan? Australian peaches. Nakalagay Australian peach. Mga ayan po. Sabi po Australian peach. Ayun, ayun siya. Ay, maliliit. Ang cute oh. Ang cute nga oh. Hindi lang kita kasi gawa ng ano eh. Screen. Yung cyclone. Makapasok nga lang yan. Malamang pwede pumasok dyan, kaya lang double yung padlock. Ito sa ibon. Tingnan natin yung wala yung mga kangaroo. Hindi sa ibon ang safari. Tingnan natin yung mga kakatoo. Kakatuwa. Ayun, dami ha. Ang daming mga parrots. Lumabas yan. Ito po yung malaki shed. Ito yung matandang shed yan eh. Yung mga doon, mga batang shed yan eh. Where does it go on? Saan yung kangaroo? Ayaw, nagpapahinga oh. Ayun po yung kangaroo, nagpapahinga po siya. Yan siya oh. Eh, malalaking kangaroo yan, no? Yan po yung malalaking kangaroo. Yan, no?
I can see it. Nakikita daw ng bata. Mayroon pong water, ano po. Kung nawaw kayo, ayan po. Yan natin yung mga kakato dyan. Ito po yung pasyalan ng mga tao dito sa ayong ang ibon na dito. Saan yung mga ano, kakatu? Ah, black. Eh, black parrot pala siya. Black siya, black. Black parrot. Ayan. Black po yung parrot ngayon. Ayan po. Ando siya, black. Ayun, oh. Hindi ganong kita. Ay, malaki. Ayun, black siya, oh. Doon tayo sa likod. Doon. Ano ba siya yung ano? Ah, wala na siya dito. Ang danan. Wala na. Mm. Ayun, pa. Saan? Nasa taas siya? Ay, oo, ayun. Yung white. Ayan po na, yung white. Kakatoo. Ayun, nag-black lang. Ayun sa black. Ito, pakita ko sa inyo yung black kakatoo. May black puro white na. Ayan po siya yung black na kakatoo. Oh. Hello. Ayan o. Hello, hello. Black kakatoo. Hello. Hello. Ayan po. Hello. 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 How are you? Say hello to my YouTube channel. Hello. Ayan po. Dito po ay kakatoo. Black nga lang po siya. Alam mo, hello. Ayan o. Hindi siya, hello. How are ya? How are ya? He said, Mary. Ano na? Ay, ito pa. Ayun. Ay, ayun pala sila. Ayun po yung mga white kakatoo. No? Hello? Mary? Hello, Mary? Hello, Mary? Hello. Hello? Hi. Hello? Hello? Hello. No. Hello? Hello? Ang galing. Hello. Hello? Hi. Ang galing. Nice one. Ito yung black. Ito po yung black ng kakatoo. Ay, nakikinig siya. Hello. Hello? Say hello to my... Oh, yes. Good. Oh. What about you? Oh. Hello. Hello? Yes, that's good. Nice. Ah. Hello, Cookie. Cookie? Hello, Cookie. Cookie daw siya. Cookie siya. Siya si Cookie. Hindi, wala na si Mary. Hello, Cookie. Hello, Cookie. Mm. Hi. Hi. Hello. Yes, nice. Hello, Cookie. Hello. Yes, that's nice. Hello to my YouTube channel, Tino in Australia. Oh, yes. What do you have? Ah, that corns. They feed you corn. That's nice. Hello again. Okay, see ya. Bye-bye. See you next time. Okay. Hello. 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 Ayan po yung isa. Ayan po yung... Hello again.
Okay, see ya. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Ito po yung pinaka-playground nila. Ayan, playground po yan. Ayan, playground sa mga bata. Ayan. May mga laro po rito. Ayan, oh. Ayan, oh. Allah. Tinatawag tayo. Ayun po. Ayun, Kakatoo, tinatawag po kami. Nainip siya. Mamaya na lang. Ito playground po ng mga bata yan. Botanic garden. Ah! May pink siya na Kakatoo. Hello. Hello. Ayan. May pink po siya na Kakatoo. Ayun po yung mga parrots. Hello. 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 Very nice. Hello there. How are you? Nice. Okay. Magpapako talaga si video. Gusto niya video. Ay. Ang galing po yun. Ayun po. Pink na pink. Oh. Ganito po sila. Yan. Kakatoo. Oh, yan. Ayun po yung mga iba-ibang klaseng ibon. Okay, see ya. Tama. Ayan po, rainbow lorikeet. Ay, yung pink, ito yung major mitchell. Ayan, Kakatoo din siya. Ayan, oh. Nice to get the kangaroos are at that place, Rico. Can we see the kangaroos? May mga small bird. Ayun po, nakita niyo po yung mga lumilipad. Look at those smaller ones. Ah, small bird, oh. Where's the little stuff? Yes, just look to see. Nice, no, small bird, ay. Nice bird. They're small. Ayun po, mayroon po silang toilet din dito. For men and women. Ayan po. Meron din dito, ma, oh. Ayan din. Yeah, but he wouldn't let me tell you what. Nagsasalita siya. Nagsasalita din. Nagsasalita rin sila. Hello. Ito yung maganda. Hello. I'm good. How about you? How are you? Ah. How are you going? Hello. Bye, buddy. Hello. How are you? Ang galing nito. May how are you going pa siya. Hello. How are you going? Hello, darling. Hello. How are you going? Hello. How are you? Ang galing nilang Hello. Hello to everyone. Hello. Hello. Little gorilla pa siya. Ayan po. Hi. Hello. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Nakakatuwa naman po yung mga ibon dito. Nagsasalita sila kahit nagsasay hello po sila. Hello. Sabi nila madalas eh. Meron yun isa. How are you going? Ang ganda po rito sa ano.
Napasya lang po kami rito ngayong araw na to para makita nyo kung anong meron ang Marsupial Park. Babalikan po natin yung emu ulit. Emu, national bird ng Australia. Yeah. Ang galing ng bird, no? Nasaan? Andito pa kayong duck. Ay, makulit. Ayan po yung mga bird, oh. Iba-ibang klaseng bird po yan. Ang galing. Pigeon po yan. Pigeon yan, ma. Ang galing, oh. Oh, mga bati-bato siya, oh. Ay, ang ganda nila, yun, oh. Ang galing nila, oh. Ito po, nakanet po yan. Nakanet po yung niya. Kaya hindi po sila makalabas. Ayan po. Malapit-lapit lang po nila, oh. Hindi sila takot sa tao. Lalo po yun, oh. Kumakain sila, yun, oh. Ang galing nila, oh. Po yung mga bird, oh. Hello, my birdie. You touch my birdie. Don't touch pala, eh, no? Don't touch my birdie. Ayan. Kami lang ho pala ng aking misis. Yan, nag-face mask po siya. Nakita ko po yung mga tao rito, hindi sila nag-face mask. Mga salbahe. Pero don't worry po, fully vaccinated na po kami ng AstraZeneca. Ayun yung ano, yung itik ko. Yung makulit yan. Sleepy. Ang galing nito, hindi natatakot, oh. Natutulog siya, oh. Hello. Busog siguro yan, busog. Ayan, oh. Makulit na itik yan, eh. May init na. Naka-jacket pa naman ako. Ito po, fully fence pan siya, may net. May cyclone net po si babaw yan. Ay, yung mga pigeon, no? Ang gaganda ng pigeon. Ayan po. Ay, ito pa. Look. Ayun, galing ng bird, oh. Ay, ito. Hindi, ito. Ito sila, mga. Ayan, oh. Ang galing po nila, ayan, oh. Hindi sila natatakot. Bali, yan muna po sila. Hindi sila nautak sa matao. Ay, malapit lang po to. Halos 1 meter lang po layo sa akin. Nice po, ang galing. Ang galing ng mga bird dito. Ang galing ng nature. Ako maano sa nature, eh po. Para makita niyo. Tutukan na yan. Ayan po siya. Oh. Gusto ko lumigin. Ganun po ng bird, oh. Ayan. Hindi na po sila takot sa tao. Tumitingin-tingin na lang po sila. Kasi dito, ayan po sila, oh. Ayan po yung salilungan niya, oh. Galing po. Silungan niya, oh. Ayun, oh. Ang galing na silungan nila, ha? Ito siya yung makulit na, oh. Ito yung ay, bago na to. Hello. Ay po, wild duck po yan. Ang galing niya, oh. Ayan. Hello. Nagpapayin po siya. Under the sun. Ang galing po. Wild duck po yan. Ayan po. Pinoprotektahan po yan dito. Hindi po sasabihin yung adobo. Hindi pwede yan.
Ayan po sila. Ayan po yung mama niya siguro to. Hello. Hello. Yes, eh. Hello to my channel. Ang galing. Ayan, mga feeding session nila. Mga nagpipiding po yan. Ayan o. Ayan o. Hello. Ayan po siya o. Ayan po yung mga wild pigeon. Hello. Ang galing ng bate-bato na yan o. O pigeon din po yan. Yan po yung kanina na kasama niya ng wild duck. Ang galing. Ang ganda ng ano, uni ng ibon lang at marinig nyo rito. Ang galing po. Ang galing po yung mga feeding ano, yun o. Natatakot na po sila. Parang nakakita ng bulto. Pero ang galing nito o. Ayan o. Ang galing nito. Hindi siya takot. Ayun, lumipad na. Anong malaki? Nakalaba. No? Hindi siya ibaw. Ay, Ayan. ay, ay. Ayan nga, ito. Oh. Ayan po. Ayan po. May kasama siya. Okay. Labas na tayo. Labas na po kami. May unsanitizer po. Ayan o. Pero natin. Dito po, pupunta po dito sila. May isang dito po ginagap ng mga birthday party ng mga bata. Hello. Good day. Saan pa dito mo? Ano? Ay, may maliit po na mga para nasa ano maliit na bridge. So ayan po. Ang ganda yan. Ang galing po. Ayan. Ayan o. Parang style asola yung mga yun o. Asola. Ayan o. Ang galing po. Ayan. Meron pong teknikan po dito po sa ilalim at sa ibabaw. Ang galing po. Ang galing. Ito po, halos ginagawa po nila dito kundi birthday ng mga bata. Masyalan po ng mga bata dito. Ito yung ayan po, nakakatawa. Ayan po. Nakakatawa doon. Lalagay na yung mukha nila doon. And then, sige. Ay, miss ko. Ayan o. Tara. Ano tayo? Balikan natin yung MU. Pang final natin. Punta ba tayo? Saba? Para hello. That was yummy. Hey, yes.
pang pinale, pakita uli natin ang emu. The largest bird in Australia. Ito po. Yan. Pakita natin ulit. Yan po ang emu. Ayan. Ngayon po siya. Oh. Largest bird in Australia, emu. Ayan. So, mga guys, hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you to everyone. Sa lahat po na nag-subscribe. At sa mga hindi pa po nag-subscribe, mag-subscribe na po kayo para ho marami pa kayong video makikita sa aking channel. Maraming salamat po. Thanks to everyone. Bye-bye.